At isa natin ibahagi ang uh, gawain na ito. So, uh, let's share the, the gospel. <clears throat> If you may, may dalaman kayong ano, inyong mga cellphone, or kung hindi naman, mamaya pwede nyo rin gawin. <clears throat> so, batiin mo muna ang katabi mo na uh, welcome sa presensya ng Panginoon. Ladies and gentlemen, yan lang naman ang uh, kaluwalhatian ng Panginoon. Pag tayo ay sumasamba sa Panginoon, ang pinakatotoong pagsamba sa Panginoon ay yung bagay na hindi mo na naiisip kung sino ka. Ang nakikita mo lang ang Panginoon, hindi mo na naiisip kung anong pangalan mo, anong sitwasyon mo, anong problema mo, o anong reputasyon mo sa mundong ito, kung anong itsura mo kanina, ko anong tingin sa iyo ng mga tao kanina habang umaawit. Lahat ng yan ay tila ba nawawala at ang lahat ng atensyon mo ay napupunta sa Panginoon. Kaya nagagawa nating luwalhati ng Panginoon mula sa ating mga puso na lumalabas sa ating mga bibig, sa ating mga kilos. Kaya, to worship the Lord, Inaalis natin ang any reservation, any setbacks, pag-aalinlangan. Ang iniisip lang natin ng Panginoon, and as we think closer, abang iniisip natin siya deeply, intimately, doon lumalabas ang natural na pagsamba sa Panginoon. Nasasabi mong napakaganda mo, napakadakila mo, napakagaling mo, at minsan dahil nga hindi, walang salitang nararapat, maipahayag kung gaano kadakila ang Panginoon, minsan kulang ang salita ng tao para maipahayag ang kabutihan ng Diyos. Amen? Kaya minsan kulang ang salita, ang mata umiiyak. Nangihina tayo, ang ating mga tuhod ay nanlalambot. Napapaluhod tayo ang ating mga kamay na itataas natin at wala tayong pakialam kung tayo may tinatawana o hindi man nauunawaan ng mga tao sa paligid natin. Hindi natin iniisip kung husgahan tayo. Ang iniisip natin kung sino ang Panginoon. And that's how we worship the Lord. Muli palakpakan natin ang buong puso ang Panginoon. Palakpakan mo siya habang iniisip mo ang Diyos. Hallelujah. Ikaw rin na nasa online. Gawin mo yan. Huwag kang mahiya sa mga kasama mo at kung sasabihin nila, bakit ka pumapalakpak para kang tanga? Hayaan mo na magmuka tayong um, tanga. Ayun ba ang salitang kanto? Wala tayong pakilang. Pwede mong sabihin, napapapalakpak ako dahil napakagaling ng Panginoon. Kapag ikaw ba ay nanonood ng isang um, nakakatawang bagay, talagang nakakatawa, anong ang reaksyon? Ngingiti, napapatawa. Kasi yun yung natural na respond sa iyong pinapanood. Pag nakakita ka ng nakakatakot, anong reaksyon? Nagugulat, pinagpapawisan, kinakabahan. At kahit tapos na yung pelikula, eh napapatingin ka pa sa sulok-sulok ng bahay mo dahil yun yung natural na respond sa iyong tinatanggap ng iyong mata, ng iyong tenga, at kung anong senses man yan. Pag ikaw ay kumakain ng masarap, Anong nararamdaman mo? Anong response? Sumasaya ka. Napapawaw ka. Napapabilip ka. Kapag ikaw ay kaninang tanghali, naglakad sa labas, anong nararamdaman mo? Naiinitan ka, pinagpapawisan ka, naiirita ka paminsan. Kapag ikaw ay pumasok sa malamig na lugar, ikaw ay inaantok. Gusto mong matulog. At kapag nakita mo kaluwalhatian ng Panginoon, the response is worship Him for who He is. Hindi ito sa pagkanta, kapatid. Hindi ito sa kung ano, -ano mga tradisyonal na bagay na ating ginagawa. Minsan nga pumapasok na sa isip ko, tanggalin na kaya lahat ng ministry at lahat ng program ng church. Magkita-kita na lang sa church, tapos magpe-pray, mag-aaral ng Word of God, tapos kakanta. Wala nang lineup, wala nang song leader, wala nang kung ano-ano. Kasi minsan, inaakala natin na ang ministry, pag may ministry, ay pagsamba na sa Panginoon. Minsan, ang pag may ministry ay pagiging religyoso na lang o pagiging hipokrito. Pero hindi natin napapansin, ang tunay na pagsamba sa Panginoon ay sa spirito at katotohanan. Kaya, Bago ka man o matagal, you are not exempted. Hindi porket matagal na kaya ganun siya magworship, hindi kahit bago ka lang o matagal kang nawala at kakabalik mo lang. Kapag nakita mo ang kaluwalhatian ng Panginoon, hindi mo maiisip, hindi mo maiiwasang sabing, "Salamat Panginoon, napakabuti mo sa akin." Kaya nga kanina Bago, nung naririnig kong pinapractice yung kantang Yahweh will manifest himself. May backup, sabi ko sa backup. Naririnig ko kumakanta siya, Yahweh, Rafa. So, nasa CR ako, and the Lord convicts. Tinawag ko agad kung sino yung nasa ano. Sabi ko, pwede pong pakitawag si Irish na lang. So, Irish. Pwede pong pakipuntahan yung backup at pakipaliwanag sa kanya kung anong ibig sabihin ng mga pangalan na binabanggit niya. Kaya e kanina, pagkalabas ko ng siya, tinanong ko siya, ano ibig sabihin ng Adonai? Kasi that's worship. We worship Him not with lyrics, not with emotion alone, but with truth. But by the Spirit. Not by the tone, but by who He is. Kaya e nga kanina, kung binabanggit natin yan, hindi, uh, huwag kayong magalala kung hindi nyo pa alam yung ibig sabihin ng mga pangalan na yon. I know the Holy Spirit can speak to us, pero binigay naman niya sa atin yung scripture to know what those names means. Amen? Kaya kanina, um, as you sing to the Lord, siguraduhin mo you mean it. Alam mo kung ano yung sinasabi mo. Namaya yung pangalan na binabanggit mo, di pala pangalan ng Panginoon, di ba? Pangalan pala ng kunsino lang. Eh, wala yun. Magulat ka. Eh, eh kasi yung nakalagay na ano eh. Magkakadikit sila eh. eh elohi. Katunog pa. Di ba? Read my lips na lang sa mga online. Di diba? So, that's how we worship the Lord. Okay, so hindi naman yung masamang bagay na ginawa sa ating backup. Mabuting bagay yon, Kasi, A uh, iniingatan lang natin ang kabanalan ng pangalan ng Panginoon. His name is holy. We don't say his name out of words. It's so holy. Sobrang banal ng pangalan ng Panginoon. Hindi niya hahayaang mapahiya yung pangalan niya. Kung anong ibig sabihin ng pangalan niya. Kaya kanina, sabi ng ating maganda at mabait na messenger kung nanonood kayo, sabi niya baka mamaya ay makalimutan niyo na itong mga nabanggit na pangalan. Oo, maaaring mangyari 'yon. Tulad ng binhing isinaboy at ang ginawa ng unang lupa kinuha ng mga ibon at kinain. Ito 'yung mga binhi na narinig, unit agad na nalimutan kung ano ang ibig sabihin. But I rebuke that in the name of Jesus. We, we don't accept that thoughts. Kung ano yung ating natututunan, the only thing or the, the our, our, main hope sa ating pag-aaral palagi ay matandaan ito, maunawaan at maranasan ito. Pero totoo yun, maaaring mangyari yun. Pero sana wag niyong kalimutan. Dahil gagamitin niyo yan sa panahon na pangangailangan ninyo. Kahapon, alam nyo po ba, meron akong problema na naman na napakalaki and it cannot be solved by a, a person o maging ako. Kahit anong sabihin ko, di ko maayos yon. Pero sinabi ko yung pangalan ng Panginoon. Jehovah, mefalti, deliver me from this, Lord. Deliver my family from this. Alam mo, kinakabahan ako, pinagpapawisan ako ng malamig kahapon. Kasi nga, wala, wala akong magagawa. Alam ko yung kakayahan ko eh. Lalo na kung hindi ko kaya. Pero habang binabanggit ko yun, alam mo kapatid, nakakatulog ako. <laughs> Nakatulog ako sa kapayapaan na habang binabanggit ko yung pangalan ng Panginoon, the Lord will deliver me. Ang laki-laki ng problema ko, natulugan ko. Kasi wala, na, wala naman na akong solusyon doon. And that's the reason why we study the name of the Lord. Sino dito marami nang natutunan? I hope hindi na lang yan learning or intelligence, but an experience. Sige po, baki-flush na yung pangalan na ating pag-aaralan, ang dakilang banal na pangalan ng ating Panginoon. At uh, gusto ko lang din paalalahanan yung mga disciples, mga atin ng training. Magkakaroon po kayo ng exam, 50 items. <laughs> Ganon kaseryoso ang church to make sure na na iintindihan at natatandaan ninyo ang pangalan ng Panginoon. So, sa mga umaati ng training ha, oh, clue, yan, yung pangalan ng Panginoon. Tapos meron din dyan, ano, uh, multiple choices, meron din scenario. So, kung ikaw ay, kung ikaw ay may sakit, anong pangalan ang iyong tatawagin ng tatawagin? Jehovah? Oh, ba? Hindi pa natin pinag-aaralan. Anong palakpakan natin ng Diyos sa buhay ni... Anong pangalan yan? <laughs> Kinalimutan na yung pangalan. So, merong ano? Uh, merong scenario, okay? Kaya, manda-handa na yung ang uh, uh, mga examini natin. But for now, pag-uusapan natin si Jehova. Oh, di nakikinig, oh. Well, <laughs> Very good ka na, eh. May... Pakitatakan po yan, teacher, ng once, ano ha? Pero pakibura din kasi hindi nakikinig eh. Pakibura agad. Okay? Wala, ano, buburayin. Next time, next, next. Next week. Ha? Ay, si Jehovah, matalina yan. Okay. O, oh, Jehovah, palakpakan naman natin ang Diyos sa buhay ni Jehovah. O, oh. pa ah, ba talaga? Oh, ah, praise the Lord. Palakpakan natin ang Diyos sa buhay ng batang ito, no? Ang ng pangalan mo. <laughs> okay, so pag-aaralan natin ang pangalan ni Jehovah Rafa. Actually, ang Rafa ay uh, pangalan na siya, pero sa ibang salin ng Hebrew, at tinatawag itong Jehovah Rofi. Pag Rofi kasi ibig sabihin, yung ginagawa o profession. O, Rofi. Pero ginawa na siyang Rafa kasi yung ginagawa niya siya na mismo. Kaya Jehovah Rafa. Okay. So basahin natin saan unang binanggit ito. Ito ay kundi ako nagkakamali na banggit na more than 60 times ang pangalan na Jehovah Rafa. Pastor, tanong lang. Sana wag yung personalin. Bakit kailangan kong malaman 'yan? Bak ang dami naman niyan. Hindi ko ina-expect sa mga bago na maging kabisado niyo to. Pero sasabihin ko sa inyo, kung ito hindi mo makakalimutan, at i-apply mo sa buhay mo, asahan mo magkakaroon ng epekto, malaking epekto to sa buhay mo. If you will take it seriously. Sapat naman ang pangalan ni Jesus, pero we go deeper, lalong nakikilala natin ang Panginoon. At mga kapatid, again, I encourage you, lalo na sa mga nagtitraining, balikan nyo kung hindi kayo nakating sa mga gawain, balikan nyo yung mga pag-aaral na ito dahil very applicable itong pinag-aaralan natin. Hindi ito akademikal na pinag-aaralan natin. We go into application sa pananampalataya natin. Kapag may pangangailangan ka, Tom, anong pangalan sa tingin mo, ang tatawagin mo? Yahweh, grabe, basic na basic, oh. So mga kapatid, ito ang ating pag-aaral. Ah uh, dito sa Exodus 15:26 dito ito unang nabanggit. Medyo macho ang boses ko no. <clears throat> and he said, "If you will earnestly listen to the voice of Yahweh your God and do what is right in his sight and give ear to his commandments and keep all his statutes, I will put none of the diseases on you which I have put on the Egyptians, for I, Yahweh, am your healer. So dito yung binanggit na word na Jehovah, Rafa. Sabi mo sa katabi mo, Rafa. Yeah, Rafa. Kanina may may keyword na Shama. Ano yung sabi na Shama? Shashamahan kita, ha? Kaya kung ikaw may pupuntahan ka, natatakot ka sa pupuntahan mo, sabihin mo, Jehovah Shama, shamahan mo ako. Ayan. O kaya naman kung may iniisip ka na parang nakakatakot yung gagawin ko na yun, ha, but shashamahan mo ako, Jehovah Shama. So dito naman, Jehovah Rafa. Mula sa, um, from the keyword, healer o nagpapagaling. Hindi siguro ito close sa inyo, lalo na kung wala kang sakit. Sino dito walang sakit? Mga karamihan sa inyo, walang sakit. Pero may ilan sa inyo may lihim na sakit na hindi nyo sinashare sa iba. Tama ba? May mga ganyan. Hindi lang inaamin. Either physical sickness, emotional sickness, maaaring may traumatic experience ka sa nakaraan na hindi mo na ikwento sa iba. Pwedeng meron kang physical sickness na nakakahiya at ayaw may share sa iba. Siguro, nakakahiyang sakit. Pwedeng, I, don't judge, pero nakakayang sakit na AIDS. Di ba? Baka may, kasi hindi lahat ng may sakit, sinasabi nilang may sakit sila dahil nahihiya sila sa sakit nila. Or maaring meron kang mental sickness na natatakot ka ikwento sa iba dahil baka isipin ng iba ay may problema ka sa pag-iisip o ang tawag nga ng iba ay baliw. Or pwedeng meron ka ding financial sickness. Yan, very proud, di ba? Pag financial sickness, para makautang, no? Diba? Pero pag mga sickness na seryoso, hindi natin ma-share, di ba? Pero pag financial sickness, ano mo, ako talaga may sickness ako financially. Okay? So iba-iba sakit natin, pero ang pinakamatanding sakit natin ay spiritual sickness. Lahat tayo may ganyan. So inililihim lang natin, yung iba hayag, yung iba naglilihim lang. At yan ang, siguro, is a good start to catch your attention na mahalaga ang pangalan Jehovah Jireh. Dahil sa tuwing aharapin mo na yung sakit mo na yan, kapatid, I want you to proclaim, Rafa pala, I want you to proclaim the name Jehovah Rafa. Pag na-encounter mo na yung sickness mo, babanggitin mo, Jehovah Rafa. Hindi mo ipapahiya ang pangalan mo, Panginoon. Kahit anong sakit, kapatid, call the name of God. Call His name that heals. Sa istorya na ito, ay um, kakalabas lang ng Israel nung hinati ng Panginoon yung dagat para sila ay makadaan. So napakalaking dagat yun. Yung, yung Manila Bay, napakaliit lang yan. Bay lang po yan. Ang dinaanan nila ay sea. So kung imagine mo, napakalaking hati sa gitna at napakataas. Mas mataas pa sa mga building na yan nung hinati ng Panginoon. So kakalabas lang nila, at pagkalabas nila, tatlong araw pa lang, mga kapatid, may ay... Pwede bang intindihin natin ang storya? Tatlong araw pa lang, meron silang maliit na pagsubok. Nauuhaw sila. <laughs> Ayun ang problema. Napakaliit. Nauuhaw ang mga Israelita at dahil sa sitwasyon na ito, alam nyo, binanggit nila, nakakita sila ng tubig pero hindi pwedeng inumin dahil mapait. At dahil lang sa maliit na problema, nakalimutan na nila yung ginawang dakilang bagay ng Panginoon nung isang araw lang. Hindi mabuting bagay. Mabilis tayo nakakalimot. Hindi yung nag-worship tayo kanina. Tapos ang bilis mag-shift, no? Parang, in Jesus' name, amen! ng pa, pulbus-pulbus agad. Parang ang bilis mag-shift, no? Etong mga Israelita, ang bilis silang makalimot. Parang hindi sila nakakita ng isang malaking dagat na hinati sa gitna. Nauhaw lang sila. Alam niyo sinabi nila? Ba't inalabas pa kami dito ng Panginoon? Kundi ako nagkakamali. nang makarating sila sa Mara nakita sila ng tubig pero hindi nila naman ito maiinom dahil mapait. Dahil dito nagreklamo ang mga Israelita kay Moses. Ano ang iinumin natin? Kaya humingi ng tulong si Moses sa Panginoon at ipinakita ng Panginoon sa kanya ang putol na kahoy. Inihagis ito ni Moses sa tubig at nawala ang pait ng tubig. Doon ibinigay ng Panginoon ang tuntuning kautosang ito para subukin ang katapatan nila sa Kanya. Kung ito na nga yung verse na yan. Mga kapatid, you will use the name of the Lord sa panahong may encounter mo yung mga sickness mo. Okay? You will proclaim the name of Jehovah Rapha. O yung pangalan, ay sabihin mo, Lord, ikaw ang dakilang manggagamot, papagalingin mo ko. Kung makalimutan mo man, pero sana wag. Papagalingin mo ko dahil ikaw ang aking manggagamot. Pero tandaan mo, kabatid. Papaintulutan ng Panginoon na dumating ang mga sakit, ang mga pagsubok sa buhay natin. Hindi dahil para pahiraban tayo. Hindi niya sasadyain na bigyan kanya ng pagsubok. Ganun lang talaga sa mundo. May pagsubok. Kung pwede lang naman, wala tayong pagsubok eh. Kaso yun talaga yung paraan para lalo tayong mapalapit sa Panginoon. Wala eh. Pero alam mo kapatid, pwede ka namang hindi bigyan ng pagsubok ng Panginoon eh. Basta sumusunod ka sa Kanya. Alimbawa, sabi sa'yo ng Panginoon, magbigay ka sa mga mahihirap. Ayun, pagsubok na yun. Kapag sinunod mo yun, lalago yung pananampalataya mo, hindi, hindi ka sumunod bibigyan ka na ng pagsubok ng Panginoon. So minsan, yung paghihirap sa buhay natin ay sanedyang mga salita ng Panginoon na dapat nating sundin pero hindi natin sinusunod na magpapalakas ng pananampalataya natin. Pero dahil hindi tayo sumusunod, ang, minsan ang ginagawa ng Panginoon, sadya siya nagbibigay ng pagsubok sa atin. Only one purpose, para magtiwala at lumip, lumapit tayo sa Kanya. Kaya mga paghihirap sa buhay, hindi, hindi ang Diyos ang may dahilan niyan. Although pinahintulutan ng Panginoon ang mangyari yan. Kaya dito, inutos ng Panginoon, this is a great typology ng Panginoon. Nagpapakilala siya dito. Ang ating Panginoon, ang tubig na nagtatanggal ng uhaw. Di ba sabi niya, He is the living water. Ang sino mang uminom sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. At ano yung inihagis ni Moses sa dagat na yon? Kahoy na maliit. Symbolizes the cross of the Lord. Sa pamagitan ng cross, ay nagawa na nilang inumin ang tubig na pumapawi ng kanilang uhaw o pangangailangan. So, dyan nabanggit ang the Lord who heals. So, makita natin dito, kapatid, ang sabi ng Panginoon, pagagalingin ko kayo, hindi ko kayo padadalhan ng sumpa tulad ng nangyari sa mga Ehipto. Dahil sila, kaaway sila ng Panginoon. Pero sabi niya, hindi ko hayaan dumating yan sa inyo dahil ako ang Diyos na mang gagamot. Diyan siya nagpakilala. Unang beses na nagpakilala ang Panginoon. Sa next verse, ito naman yung istorya. O yan, yan ang pag-aaralan natin. Jehovah Rapha. Dito naman, unang ipinakita ng Diyos ang unang pagpapagaling niya sa Bible. Not after Genesis chapter 20. The Lord made all the womb, masyado mahaba, summarize ko na lang. So naglalakbay si Abraham kasama ng kanyang asawang si Sarah. Tapos napadaan sila sa kaharian ni Abimelech. Eh sabi ni Abraham, baka patayin ako pag nalamang asawa kita. Kasi ganoon sa panahon nila eh. Para kunin yung asawa, kailangan patayin yung asawa. So ang ginawa ni Abraham, magsinungaling na lang tayo. Kunwari, magkapatid tayo. So hindi ang Diyos nagturo sa kanya magsinungaling at strategy niya yon. Huwag niyo isisi sa Panginoon yon. So ang nangyari, nagsinungaling sila. Ang nangyari, kinuha nung hari si Sarah. Tapos, nung, no, hindi pa naman niya ginagalaw na naginip yung si Abimelech. Sabi ng Panginoon, paparusahan kita kasi yung babaeng kinuwa mo ay asawa ng lingkod ko. Ang tawag niya sa kanya, propeta. Asawa yan ng propeta o mensahero ng Panginoon. Yang pinagnanasahan mo. Kaya dahil dyan, paparusahan kita. Kaya touch not the servants of God. Eh? igalang natin yung mga lingkod ng Panginoon. Hindi dahil pastor ako. Igalang nyo yung mga naglilingkod sa Panginoon. Huwag nyo silang pag-uusapan sa sa likod nila. Halimbawa, may, ayan nga, kanina dapat sa meeting, uh, mamaya na lang, mga youth, uh, kausabi ko kay tungkol kay Beth. So, lingkod ng Panginoon yan, okay? Yung uh, assistant youth leader ninyo. Pero moving on, touch not kahit yung asawa niya at kahit ano sa kanya dahil ang magtatanggol sa kanila ay ang Panginoon. So dito, ang sabi ng Diyos, paparusahan kita. Eh sabi ni Abimelech, nagdahilan siya, hindi ko naman alam na asawa niya yun eh. Lord, sige, susoli ko na. So sinuli naman niya? Si, Abimelech, si Sarah. Pagkasoli niya, inaway niya si Abraham, ikaw sino nga Para praising na lang. Sabi mo, kapatid mo eh. Siyempre, si Abraham, di naman nagsisinungaling. Actually, nagsabi siya ng totoo. Dito sabi niya this time, nagsinungaling ako kasi para ingatan yung buhay namin. Kasi pag nalaman nyo na asawa ko siya, pinapatay ang asawa eh. So kailangan sabihin namin magkapatid kami. Pero totoo, magkapatid talaga kami. Sa ama lang, hindi sa ina. So magkapatid talaga sila. Sa ama. O sa so noong panahon, walang problema doon, mga kapatid. Dahil, um, at, alam niyo mga kapatid, kahit sinuli na ni Abimelech si Sarah, sabi ng Diyos, dahil sa ginawa mo, hindi na magkakaanak lahat ng babae sa kaharian mo. Iniisip ko dito, parang wala namang ginawang mali si Abimelech. Ah. Parang nadaya lang siya ni Abraham, no? Pero alam mo, sa totoo lang, bakit mo naman kasi kukunin yung babae in the first place? Kahit makapatid ko lang yan, eh, bakit mo kukunin? Para si Pingan. In that, in that moment, mali na agad yun, di ba? Mag-asawa ka lang, isa lang asawa mo. Mag-aasawa ng marami. Kung sa moralidad lang at moralidad, mali yun. Talaga, in the first place. Pero, alam mo, napakabuti ni Abraham sa kanya. Pinananalangin pinanalangin siya ng lingkod ng Panginoon. Panginoon, wag mo na po sumpain ang angkan ni Abimelech. Hindi pala lahat ng karyan, lahat ng lahi ni Abimelech. So pinag niya at dumating ang pagpapagaling ng Panginoon. So Jehovah Rapha. Hindi pa pinoproclaim ko ano yung pangalan niya, Noong pa man nagpapagaling na ang Panginoon. So ito yung unang pagkakataon na nagpagaling ang Diyos. Unang testamento sa Old Testament, sa history, na si Yahweh ay nagpakilala o ang ating Diyos na nagpapagaling. In the first place, bago tayo magtuloy-tuloy sa pagpapagaling ng Panginoon, gusto kong sabihin sa inyo na ang ating Diyos, Siya ang nagtatakda ng lahat ng bagay. At kahit anong mangyari sa buhay natin, wala tayong pwedeng sabihing ereklamo kahit pa si Abimelech o hari ka. Kahit pa nasa lugar ang pangangatwiran mo, ang tama palagi ay ang pangi noon. Hindi ang tao. Laging ang Diyos ang tama dahil siya ang may takda ng tama at siya ang magsasabi ko anong ang tama at mali. Kahit pa anong pangangatwiran natin. So kung ano man yung sitwasyon mo sa buhay mo ngayon kapatid, gusto kong sabihin sa iyo, hindi yan dahil lang para magreklamo ka sa Panginoon dahil siya ang dapat masunod sa buhay natin. Alam ano mo yung ating pinagdadaanan. Siguro ngayon, may isip mo, ah, ganun ba? Ang pangit pala ng Diyos nyo. Hindi. Pangit lang ng pagkakilala mo sa Diyos namin. Dahil napakaganda kung ang Diyos ang masusunod sa buhay mo at napakapangit kung hindi mo susundin ang nag-iisang Diyos sa buhay mo. If you may, pwede mong tignan ang buhay ng mga taong may takot sa Diyos at buhay ng mga taong walang takot sa Panginoon at ikaw na ang humusga sa sarili mong timbangan. Para lang matanggal natin yung pananaw natin na ayoko sa ganyan Diyos, gusto niya siya nasusunod. Kapatid, nakakaawa ang tao kung siya laging nasusunod sa buhay niya. Wala naman tayo ibang ginawa sa buhay natin kundi ko ano yung nagpapasarap sa atin, di ba? Kahit masama na, eh ito, dito ako masaya, ito masarap. Kahit na nagkakaroon ka na, na ng ano-ano sa buhay mo, napapahama ka na. Pero kung susundin mo ang Panginoon, magtitiwala ka sa Kanya. Lahat ng mga mabubuti at magandang bagay na inihenda niya sa iyo, mararanasan mo, kapatid. At sabi ko sa tandaan mo sa gabing ito, kung magtitiwala ka sa Kanya, hindi mo pagsisisihan itong desisyon mo na gagawin na pagtitiwala sa Panginoon. Subukan mo siya. Subukan mo muna. Magtiwala ka muna. So yan po ang istorya ng unang pagpapagaling ng Panginoon. At hindi diyan natatapos ang pagpapagaling ng Diyos. Ang ating Diyos ay, sige, sa so next, ano? Dalawa lang naman ang inilagay ko dahil may gusto tayong pag-usapan sa huling parte ng mensahe na ito. So, una, ang Diyos ay nagpapagaling ng sakit. So, basahin natin, basahin nyo ng sabay-sabay. Matthew 4, 23, 1, 2, 3, go! yan mga kapatid. Ang Diyos ay kayang magpagaling ng ibang at ilang mga sakit. Amen? Hindi, kapatid. Lahat ng uri ng sakit. Cancer, depression, traumatic past, anxious future, present fear, financial needs, family matters, problema sa asawa at anak, sa sarili, problema sa muka. Bakit? Pag nagiging kristyano yan, di ba? Lahat yan kayang pagalingin ng Panginoon. So, tignan mo yung katabi mo. Yun, nagkatinginan si Arjun tsaka si JR. Parang nagkagulatan eh. Ayun, gusto ko lang i-lift up yung glory ni Lord kay Arjun. Arjun is so different girl nung di pa siya kristyano. Nakikita mo siya nung kung ano-ano yung mga suot niya tapos maging uh, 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 di ba? Pero ngayon, pag nakikita mo yung isang, isang anak ng Diyos, makikita mo talaga nagbabago yung kanyang itsura. Iba nagiging uh, karangal-rangal na babae. Di ba? Pag nakita mo sa daan, hindi mo uh, ba iisipin babasusin. Iisipin mo, uy, uh, nakakatuwa naman. Junisha ba to? Baka pamangkin kita, <laughs> So, kamagana ko kasi yun eh. So, iyan yeah, mga kapatid, lahat ng sakit. Walang pinipili ang Panginoon. Ang problema sa atin ngayon, mahal, magkasakit, at ang sakit ay sakit lang ng mayaman. Sakit ng mundo, kayang hilumin ng Diyos. I appreciate nga uh, actually, nung nagkasakit din yung aso ko, pinagpipray ko din eh, Lord, heal me aso ko. You diba? You heal. Lahat kayang hilumin ng Panginoon. Hindi ko alam kung ano yung mga sakit or mga pinagdaraanan mo. And also one thing, mga kapatid. He also heal our wretchedness, our shame. Yung mga kahihiyan natin, pinapagaling ng Panginoon. Yung nakaraan natin na napakapangit, tapos minsan iniisip natin, maayos ko ba to? gagaling pa ba ako dito? Oo, kapatid. Actually, sa katotohanan at katotohanan lang, the more wretched you are in your past, the greater glory you are in the glory of the Lord. Nakakarinig kayo ng mga story, di ba? Minsan naiingit nga tayo eh. Uy, ang ganda ng story niya bilang kristyano. Eh ako wala, yung eh. parang wala akong makikwento bilang kristyano. Eh, ano ba naman yung istorya may kikwento ko? Hindi naman extravagant. Wala lang. Ah, may problema lang ako sa pamilya noon. Tapos, may nag-share sa akin ng Word of God. Tapos nakakilala ako sa Panginoon. Pero yung iba, grabe yung pagkakilala sa Panginoon. Merong talagang, alam, nabangga yung sasakyan namin, tapos nakakita kami ng liwanag. At dahil doon, nakilala ko ang Panginoon. Maganda yung istorya ng isang kapatid natin, si uh, Brother Willie. Yung, nung bata pa siya, wala silang makain. Tapos nagbe-pray siya, nakatingin lang daw siya sa langit. Tapos naglalakad siya, nakakita siya ng malaking isda. At dahil doon, nakakilala siya sa Panginoon, nabuksan yung puso niya. Ay, may Diyos nga nakakarinig sa panalangin ko. Ikaw kapatid, anong gusto mo? <laughs> Choose your path. Actually, hindi tayo makakapili ng ating nakaraan nangyari na yan. So it doesn't matter kung yung nakaraan mo ay napakapangit, medyo pangit, o pangit, o tama lang. Pero lahat yan, may tamang paraan ang Panginoon kung paano siya maluluwalhati. Ano man ang nakaraan mo, kapatid. Napakapangit man sa iyong mga mata, pero kapag 'yan napagtagumpayan mo at isinuko mo sa Panginoon, napakalaking kaluwalhatian sa Panginoon. 'Di ba nakarinig tayo ng mga story na napapanood natin dating trans uh, transwoman, 'di ba? Transgender tapos nanumbalik sa Panginoon, napapawaw tayo. Pero yung iba naman, bumagsak lang sa school dahil doon bumalik sa Panginoon. Alam mo, kapatid, parehong himalalang yun. Pareho lang. Hindi mo kailangan mamatayan para makakilala sa Panginoon. Kapag nakilala mo ang Panginoon, himala yun sa buhay ng isang tao. So hindi mo, minsan, minsan sinasabi natin, gusto ko ng matinding testimony. Baka kapatid, bigyan ka ng matinding problema ng Panginoon. Diba? So ano gusto nyo? Gusto nyo yung matindihan testimony? Pa testimony lang. It doesn't matter as long na totoo yung testimony mo. It has impact sa buhay ng isang tao. Kaya wag mo mamaliitin. Hindi mo kailangan ng mga matitinding nakaraan para mas maluluwalhati ang Panginoon. Hindi kapatid. Hayaan mo ang Diyos. Pastor Joseph, di ba? Naalala niyo yung istorya niya? Wala lang, may nag-share lang sa kanya. Ah, ganun ba? O sige, susunod ako sa Panginoon. Ganun lang, hindi extravagant. Katulad ko, ako, istorya ko lang naman. Dati ako model. Nasa, Hindi, biro ka, Eric, ha? Ikaw na lang dapat ginawa ko ano eh. Oh, yes, yeah, si Eric, testimony niyan. Kala mo, ha? Ano ba testimony niyan? Nanonood sa mga takong yan, eh. <laughs> hindi naman natin inuhusgahan yung mga ganun tao. O, hindi rin natin inuhusgahan si Eric, pero Diba, it doesn't matter as long na totoo yung pagka-encounter mo sa Panginoon at lahat ng sakit natin ay kayang pagalingin ng Panginoon. At minsan, kapatid, take heart. Yung ating mga sakit, ayun yung paraan ng Panginoon para makilala natin siya. Minsan yun talaga eh. Mas maigi nang malaman mo yung sakit mo na simple lang kesa malaman mo na cancer na pala at nakakamatay na mas gusto natin na yung mga mas magagaan na lang na magdulot sa atin ng paglapit sa Panginoon. Kaya kung sino ka man, kapatid, anumang sakit mo ngayon, physical man, emotional, mental, spiritual, at kahit ano pa yan, it doesn't matter. What only matters is what is His name. Ano ang pangalan ng Panginoon? Jehovah Rapha. Ang Diyos na magpapagaling at nagpapagaling. Sa so next verse, so lahat ng sakit, kaya niyang pagalingin. Behold, I will bring to it health and healing and I will heal them and reveal to them abundance and prosperity and security. So yan, ang Panginoon natin, hindi lang puro sakit na medical sickness. May kita natin, na kaya niya rin pagalingin, maging financial status natin. Sino may financial sickness? Ah! ah hindi naman kay Ah! Hirap na, hirap na. Ano ba yan? Speaking in other tongues sa bayan, kaya di yan mabanggit sa lita. Alam mo, minsan ka na lang. Ah! Ako! Kinain ng ATM, kasi walang laman. So, yun pala, no? Gutom lang. Who forgives all your iniquity and who heals all your diseases? Alam mo, noon. listen carefully. Kahit patay na si Jesus, alam mo, napaka makapangyarihan niya, patay na siya. Na po-proclaim pa rin yung kaluwalatihan niya. Yung crucifixion, yung centurion, nagawa pa rin maniwala sa kanya. Ganon ka makapangyarihan ng Diyos. Pati yung pagkabulag ng senturyon, nung panahong kakamatay lang ng Panginoon, natanggal pa rin niya yung pagkabulag ng senturyon. So ganon ang ating Panginoon. All kinds of diseases. Even your iniquities, maging yung mga kasalanan natin. Alam mo, minsan ang kasalanan, hindi lang siya, minsan kasalanan, may panahon, sakit lang talaga to. Minsan nakagawa tayo ng kasalanan, hindi dahil ayun yung mismong kasalanan. Example, bakit yung ibang tao, grabe na lang magalit? Di ba, nagro-road rage pa, naglalabas ang baril. Labas mo lisensya mo. Pero ang totoo, hindi lang siya magagalitin. May behind that. At minsan ganun din tayo at ang Diyos ang nakakaalam kung ano yung pinaka-diagnose ng sakit natin. Pag may lagnat ka, ibig sabihin ba noon minsan lagnat lang? Hindi. Minsan meron ka palang tonsillitis o mga ganung sakit at ang Diyos, hindi lang niya pinapagaling kung ano yung current na nakikita mong pagkakamali sa buhay mo, yung ugat mismo bakit mo nagagawa yung kayang pagalingin ng Panginoon. Can you ask yourself, pwede yung bang isipin yung isang sakit mo ngayon, kasalanan ang ginagawa? Bakit ko ba ito nagagawa? Ano kayang dahilan mo, kapatid? Kung pagbubulay-bulayan mo yung mamayang gabi, the Lord will heal you. Ba't ka ba laging nakasimangot? Ba't hindi ka tumatawa? Bakit nanchalant ka? Ha? Huh? Ayun pala dahil sa nakaraan ni loko, 'di ba? Bakit ba ganyan? E, kasi tas bigla nag-open na niloko kasi ako, binaglaruan ako. Hindi ka pala nonchalant, imo ka pala. <laughs> Kabaligtaran mo pala, kaya ka pala nonchalant kasi imo ka. Ang totoong sakit mo, imo. <laughs> And God knows, God can heal us. Sa so, alam niyo tumatawa tayo ngayon, ngumingiti tayo, pero I know there are sa atin, alam natin sa puso natin, Meron tayong mga bagay na kinakatakutan na alam natin ang Diyos na kakalam. Marami sa inyo dito nakamaskara eh. Totoo lang. Pero alam mo kapatid, ang Diyos nakakaalam ng nasa likod ng maskara na yan. At kaya kanyang pagalingin. Kahit anong tago mo, basta ibigay mo lang sa kanya. Papagalingin niya yan. Ayahan mo rin ang Panginoon sa liksikin ka sa buhay mo. So next, etong maganda sa ating Panginoon. Hindi lang siya nagpapagaling ng sakit. He took our sickness. Surely he has borne our griefs and carried our sorrows. Yet we esteem him, strik striking him, smitten by God. And afflicted, but he was pierced for our transgressions; he was crushed for our iniquities. Upon him was the chastisement that was brought us peace, and just upon him was chastisement that brought us peace. And with his wounds we are healed. Hindi ganto mangamot ang Dios. Hindi hindi ganto na nasa harap mo siya tapos parang nililihan hands ka lang niya tapos pinapagaling ka niya. O kaya naman parang doktor na dinadiagnose ka niya, nasa harap ka tapos bibigyan ka niya ng gamot o bibigyan ka niya ng remedy o operahan ka niya. Alam mo, hindi ganong manggagamot lang ang ating Panginoon. He was smitten by God. Sana habang binabasa ko to, iniintindi ninyo no. Sinalo niya ang galit ang ng kabanalan ng Diyos para sa atin. Hindi ka lang niya pinatawad. Kundi kinuha niya yung sakit mo at inilagay niya sa sarili. Basahin natin yung next verse. As we get closer to this message. Pakinggan mo maigay But Christ has rescued us from the curse pronounced by the law. When He was hung on the tree, He took upon Himself the curse for our wrongdoing. For it is written in the scriptures, curse is everyone who is hung on the tree. Mga kapatid, ganito ang nangyari sa Panginoon. Hindi siya katulad ng mga doktor sa mundong ito. Nabibigyan ka ng gamot, bibigyan ka ng reseta, bibigyan ka ng ito gagawin mo, ito na lifestyle mo, sa lahat ng manggagamot, kinuha niya yung sakit, inilagay niya sa kanya. Para yung sakit na nararamdaman mo, maiparamdam niya sa iyo na nauunawaan ka niya. Minsan yung mga doktor, parang feeling natin wala pakialam sa atin, di ba? Parang inisip natin mga doktor, pera-pera lang naman yan eh. Okay, pagagalingin mo ko kasi may karunungan ka, pero di mo alam yung nararamdaman ko. Di mo naman nararanasan yung cancer ko eh. Siguro bibigyan mo ko ng gamot para gumaling ako. Bibigyan mo ko ng kung ano, -ano na pag-aralan mo sa school, kung ano yung mga na pagaling mo na na may sakit. Pero sa totoo lang, kapatid, sa lahat ng manggagamot, ito lang ang nag-iisang manggagamot na ang sakit inilagay niya sa kanyang sarili. Kasi gusto ipaunawa sa iyo ng Panginoon na hindi ka lang niya ginagamot. Gusto niyang siguraduhin sa iyo na nauunawaan niya ang sitwasyon mo. Nararamdaman niya kung ano yung nararamdaman mo, ano yung mga pinagdaraanan mo. Kaya kung ano yung mga nabanggit nating sakit kanina, mga kapatid, lahat ng sakit na yan ay dinanas ng Panginoon. Pati mga kahihiyan, Yung iba sa atin, kaya ganto kilos natin kasi may tinatakbuhan tayo yung nakaraan, eh, nakakahiya, nakakahiyan sa nakaraan. I don't know kung sino ka, pero lahat siguro tayo may ganun. Kung bakit siguro tayo nagpo sa ating future, minsan hindi na dahil sa Panginoon, pero dahil na, natatakot tayo mapahiya sa mga tao. O dahil may mga kinakatakutan tayo kasi nakita natin pamilya natin, yung magulang natin, hindi nakapagtapos ang pag-aaral, kaya nagsisikap tayo magtapos ang pag-aaral. Dahil natatakot tayo. O nakita natin na uh, kung ano man, dahil meron tayong gustong ayusin, hindi dahil sa Panginoon. Pero alam mo kapatid, as the Lord speaks to you, hindi ka lang niya pinapagaling. Hindi lang siya magbibigay ng gamot sa iyo. Siya mismo, kinuha niya yung sakit, inilagay niya sa kanya. Kaya sinabi, curse is the one who was hung on the tree. Kasumpa-sumpa, lahat ng nasa puno. Ano ibig sabihin ng puno? Yung cross yun, yung kahoy. Alam mo kapatid, ikaw, ako, lahat tayo. Dahil nagkasala tayo. Kasumpa-sumpa tayo, dapat tayong ilagay sa puno, dapat tayong ipako sa cross. Kasumpa-sumpa tayo, nakakahiya ang ginagawa natin sa Panginoon. If only God reveals ko ano ginagawa mo ng lihim, pag wala ka dito sa church, kasumpa-sumpa. Ano yung laman ng puso at isipan natin. But God, restore us. Heal us pinapagaling niya tayo. Sisiguraduhin niya na gagaling ka hindi dahil sa pinapagawa niya sa iyo, hindi dahil sa sumusunod ka lang sa kanya, which is ay hindi naman ang sabi ng Panginoon. Di ba sa unang verse sa binanggit natin sa Exodus, if you will heed on me, if you will listen, kung papakinggan at susundin niyo ko, I will heal your land. Totoo yun, kapatid. Kasi kung nandito ka para gamitin yung pangalan Jehovah Rafa para kontrolin ang kontrolin ng Panginoon para masunod ka, hindi ang masunod ang Diyos sa buhay mo, kapatid. I tell you, ang kapangyarihan ng pangalan ng Panginoon ay dun sa mga taong totoong humihingi ng tulong sa Kanya. Inilagay niya ang mga sakit, Saan niya? Sa next verse. Nang marinig ito ni Jesus, sinabi niya sa kanila, ang nangangailangan ng manggagamot ay ang mga may sakit, hindi ang mga malulusog. Hindi ako naparito upang tawagin sa pagsisisi ang mga matutuwid, kundi ang makasalanan. Alam mo kapatid, dumating ang Panginoon. Hindi dahil para yung mga self-righteous ay tawagin niyang magsisi na kayo. Kundi yung mga taong nakakakita ng kanilang mga pagkakamali. Kung ikaw nakikita mo yung pagkakamali mo at kasalanan mo, naparito ang Panginoon para sa iyo. Pero kung patuloy mo itatago yan at ipagmamalaki natin, hindi ka gagaling. Kailangan mong ibigay aminin sa Panginoon ang magtiwala sa kanya. Sa so next verse, ito ang pangalan ng Panginoon. Be true to your name, Lord, and keep my life safe. Use your saving power to protect me from trouble. Ito panalangin to ni David. Ang sabi niya, Panginoon, maging totoo ka sa pangalan mo. Or in other terms, ang sinasabi niya, for your name's sake, Lord. Alang-alang sa pangalan mo. If you will pra para it sa Tagalog, Panginoon, wag mong hayaang mapahiya ang pangalan mo sa buhay ko. 'Di ba sabi mo Jehova rafa ka? Sabi mo ang pangalan mo manggagamot ka, Panginoon, 'di ba? Sabi mo, pagagalingin mo ako. The Lord will heal you. Hindi dahil kung sino ka, but because of who He is. At alam ng Diyos kung sino dito yung inaaming nagkukulang sila sa Panginoon. Siguro nasa panahon o nasa punto na sila ng buhay, wala na akong magagawa, Panginoon. Inaaming ko na patawarin mo ako sa mga nagagawa ko, Panginoon. Alam ko, Minsan, kasalanan ko to'y kung bakit ako nandito. Nagkulang ako, mali ako, Panginoon. Ngayon, nakikita ko na ikaw lang magpapagaling sa akin. Pagalingin mo ako, Panginoon. Please, alang-alang sa pangalan mo. Huwag mo kayaang mapahiya ang pangalan mo, Panginoon. Please, tulungan mo ako. Ikaw na lang makakatulong sa akin. Alam ko, merong marami o sana lahat tayo sa ganun paraan natin tinatawag ang Panginoon. Sana 'wag mong tawagin ang pangalan ng Panginoon for your own sake. For your own benefit alone. But for his name's sake. Para maluwalhati siya. Marami sa atin nagkukulang sa Panginoon, maging din ako nagkukulang sa Diyos. Dumarating din ako sa punto ng buhay Sinasabi ko sa Panginoon, Lord, sorry talaga, hindi ko sadya. O Lord, sinadya ko ito, Panginoon, pero dead end na ako, Panginoon, please tulungan mo ko. Alang-alang sa pangalan mo, Lord, di ba sabi mo hindi mo ipapaya pangalan mo? Di ba sabi mo, pangalan mo, Jehovah may faulty? Kapo yung sinasabi ko sa kanya eh. Panginoon, sabi mo, deliverer ka, please deliver me. Nangihina na ako kahapon. na na yung tuhod ko. Sobra. Talaga alam mo, nagawa ko na lang. Sabi ko, gusto kong humiga. Gusto kong munang, nanghihina na talaga. Hindi, hindi na ako makatayo kahapon. Sabi ko na lang, Lord, deliverer, your name, Jehovah Mephal. And this time, kapatid, nakikita ng Diyos, yung talagang nakikita niya na nagsisisi, yung mga taong dead-end na at umaamin na sa lugar na ito. Kung ikaw yung kapatid, Sabihin mo sa kanya, huwag kang matakot. Panindigan mo. Alam mo naman sa puso mo kung talagang dead end ka na eh, di ba? Kung talagang inaamin mo na. Alam mo naman sa sarili mo yan eh. Kung na nahihiya ka man sabihin, mas nakakahiya kung magmamalaki tayo sa Panginoon. Mahigip pang sabihin mo ng Lord, pasensya ka na. Sorry po talaga. Ngayon nakikita ko, kailangan kita. Pagalingin mo ako. Pangalan mo to eh. Help me God. Dito tayo magtatapos sa last verse na ito. Ito yung ilang linggo na nating binabasa-basa. Bago natin basahin yan, one last illustration. Nakakita na ba kayo? Sige, tingin muna kayo dito. Nakakita na ba kayo ng isang tao na naghihingalo sa kamatayan? Siguro naman sa, sa, YouTube, sa Facebook, nakakita kayo, di ba? O sabi na lang na kahit hindi tao, hayop, nakakita kayo. Naawa kayo, di ba? Parang hindi nyo kayang tignan. Ang sakit. Parang bumabalik balik yung sikmura natin. May ikol, pwede mo tawagin mga worship din para mag sa worship natin. Mga kapatid, Huwag kayong pa God wants to say something patungkol sa pangalan niya nito. Kung, kung darating man tayo sa punto ng buhay natin, o nakakita ka ng ibang taong may sakit, sana huwag ka na makakita. Kasi alam mo, mga kapatid, napakasakit nung nakita ko yung nanay ko na yung mahal mo sa buhay yung pinakamamahal mo nasasaktan nabihingalo yung mamamatay na nakita ko yon minsan sa buhay pero habang pinag-aaralan ko yung pangalan ng Panginoon alam mo isa sa mga ipinakita ng Panginoon sana wag mo rin kakalimutan. Dumating din sa punto ng buhay ng Diyos, naging siya sa kamatayan, na naghahabol siya ng hininga. Dumadanak yung dugo niya. Nakita mo na ba yung mahal mo na may dugo? Yung iba dito takot sa dugo. Sa mga nanay, pag nakita mo yung anak mo na nabalian ng buto, di ba nakapakasakit? O kaya naman, may isa kang mahal sa buhay na may sakit. Napakasakit para sa'yo. Pero sana wag mo, wag mo makita yung pinakamamahal mo. Panalaking ko sa'yo. Marami na nakaranas yan. Sana hindi mo makita. Nakita mo siya na naghihingalo. Pero isang araw, kapatid, Jehovah Rapha. Katulad ng sinabi ko sa inyo, hindi lang siya nagpapagaling. Kinuha niya lahat ng pwedeng paghihirap na dadanasin ng tao. Lahat ng kahihiyan, lahat ng pangaalimura, lahat ng ng takot, depresyon, na depressed din ang Panginoon in the Getsemani, lahat ng lungkot, kabigatan, nakita ng ama ang kanyang anak na naghihingalo. Hindi dahil mahina yung kanyang anak, pero dahil sa kasalanan ng iba. Kung ikaw man mararanasan mo, maghihingalo tayo sa buhay natin. Hindi ko alam, baka ako, minsan mapunta ako sa ospital, maghihingalo ko, maghahabol ako ng hininga, sasaksakan ako ng tubo sa bibig. Pero alam mo, kapatid, isa sa mga matatandaan ko, Maalala ko, I can say the name Jehovah Rafa. Ang Panginoon minsan ay naghingalo din. Kaya pwede akong magtiwala sa Kanya. Kahit anong sitwasyon, kahit anong sakit, kahit pabingit ng kamatayan, kahit pa dumanak ang dugo sa harap ko, ako man o ang aking mga mahal sa buhay, you can call the name Jehovah Rafa hindi ka lang para pagalingin, kundi maalala mo na siya mismo, ikinuha niya lahat ng sakit, inilagay niya sa kanyang sarili. At abang inaawit ko yan sa Panginoon, binabanggit ko yung pangalan Yahweh. Tapos biglang itong Yahweh, ibig sabihin na eternal God, the one who is and is, who was and is and is to come, tapos biglang naging Rafa, biglang isang Diyos na nagpapagaling at hindi lang nagpapagaling, kumukuha ng lahat ng aking sakit. Pinakita niya yun sa krus ng Kalbaryo, naging siya hanggang mamatay para ipakita, iparana, siguraduin sa akin na kahit sa panahon ng pinaka nakakatakot at pagharap sa pinaka hindi may kukumparang panahon ng buhay natin biglang naging Jehovah Rafa. Sana maging Sige, tayo tayong lahat as we read this verse. In Psalms 23 verse 3. Pinag-aaralan natin ang pangalan ng Panginoon. Dahil tinuturuan natin ang isa't isa na tumibay ang pananampalataya natin sa Panginoon. Hindi para malaman lang ito, kundi para dumating man tayo sa punto ng lahat ng sakit, maging hanggang sa kamatayan, maging sa lahat ng hanggang paghahabol ng hininga, paghihingalo, lahat ng sitwasyon, maaalala natin ang Panginoon. Eh, hindi tayo iiwan. Hindi tayo pababayaan. For His name's sake alang-alang sa pangalan niya hindi niya ipapahiya ang pangalan niya lalo na't nakita ng Diyos Ama ang kanyang anak na naghihingalo para sa kasalanan ng iba sisiguraduhin ng Panginoon darating ang pagpapagaling ang dakilang manggagamot na hindi lang magpapagaling sa iyo kundi ang manggagamot na kumuha ng lahat ng ating sakit at inilagay sa kanyang sarili Sana'y huwag mong makalimutan ka ba eh. Baunin mo. For your name's sake, Lord, huwag mong ayaang mapaiya pangalan mo, Panginoon. Preserve my life in your righteousness. Bring me out of this trouble. Yes, Lord. Jehovah Rapha. From now on, this name will be so close to your heart. I declaim by the power of the Holy Spirit, from now on, Jehovah Rapha will always do a miracle in your life. Gagawa siya ng Himala. You need to believe.